Good morning, good morning. 6 million people in the house. Voice of GB, mega love shout out, Voice of GB. Sister Rose Tasty, thank you so much, Sister Rose Tasty. Sisikoy Glens, thank you so much sa support, Sisikoy Glens. Dabs, thank you. Sisikoy LJ Mix Vlog, thank you so much, Sisi. Ate Ann Colorets, maraming salamat sa patambay na 2 cellphone. Thank you so much. Harmless Dark Side. Thank you so much sa pagdalaw. Harmless Dark Side. Ate Pearly, thank you. Naka-live guys si Ate Pearly. All Seasons Vlog, thank you so much sa support All Seasons Vlog. Sisi. Ayan. Shout out po sa inyong lahat dyan, sa 7 million people. Ayan, JB. Thank you, JB. Jairus Vlog. Salamat, Manoy, Jairus. Thank you guys, 4 million people. One hour lang ako guys, and naga 1 hour ako pagka umaga, then naga 1 hour ako pagka gabi, kaya 2 hours din ang aking LS, kaso umaga at gabi. Update sa umaga, update sa gabi, tag 1 hour lang, para hindi masyadong, magamit ang cellphone sa kaka-live na matagal, kasi nakakatakot baka masira na. Kasi mainit kasi ngayon ng oras. Pag matagal ang live, sobrang init ng cellphone pagkatapos. Iniisip ko parang sasabog na ata ang cellphone pag matagal ang LS ko. Dan replay, Ma'am Pearly. Ayan, Ate Pearly, nag-replay din ako sa'yo kanina doon sa kumakain kayo. Salamat sa 6 na mata dyan at sa 6 na thumbs up. Thank you so much guys. Dan replay Ma'am Pearly, sabi ni Sisikoy Paroha. Alas 8 pa lang ng umaga pero sobrang init na naman. Naglaba ako ng mga kumot, mga panlagay sa higaan. Kasi mainit ngayon. Madaling natutuyo ang mga labahin. At kung ano makaya ko. La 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 la. Guys, baba ko ang bahay ni Sis Wendy. May upcoming siya. Thanks, Sis Glens. Need TV, magandang umaga po, sis. Ayan. Maraming salamat po, Need TV, Sister Need TV. Thank you so much. Asaan na yun? Patusok guys sa bagong nakapin. Magandang umaga po, sis. Ayan. Salamat po sa pagpasok. Salamat po sa pagdalaw sa aking live, Need TV. Magtusok lang ako kay Sis Wendy. Good morning sa 4 million people in the house. Thank you so much, guys. Kung ano lamang kaya ko.
solusyonan para sa kinabukasan, para sa kinabukasan. Dahan-dahan nating simulan muli ang paglakbay. Dahan-dahan nating simulan upang mas malaya. Oh, pagod ka na, hindi ka nag-iisa. Ayan, tamsak ako si Wendy. Guys, patusok naman po sa ating nakapinggay. Salamat. Main channel po yan, Ma'am Need TV. Tingnan ko po ang bahay mo. Main channel po ito, Need TV. You have 18 subs. Oh, pagod ka na. Hindi ka nag-iisa. Ayan, tusok again, si Wendy, pang 30.
Brian Buna, mega love shout out. Good morning. Thank you so much for coming, Brian Buna. Sis Prinsoy TV, mega love shout out. Thank you so much sis for coming. Sis Prinsoy TV. JB, salamat sa patambay-tambay dyan, JB. Ayan, malapit na din ako mag-end guys kasi mag 1 hour lang ako. Thank you so much. So, ano na lang, 3 minutes na lang mag-end na po ako. Salamat po sa mga pumunta at nag-thumbs up at pumunta ngayon sa live ko. Thank you so much guys. Sis Prinsoy, thank you so much. Thank you guys. God bless everyone. Mag-end na po ako. Salamat po sa lahat ng pumasok. Thank you so much. Bye all and God bless. Happy Wednesday everyone. Thank you.